Good evening. Good evening. Good evening. Mukhang isang pamilya lang kasama ko ngayon. <laughs> Good evening, Tita Josie. Tita Jacel. Tia Jairus. Ati Ranger. Good evening po sa inyong lahat. Okay. All right, all right. Good evening, Anastasios. Yeah. Simulan agad natin ang ating uh, praise report and prayer request Good evening Tita Bing Yes, Tita Josie, as usual, benamano ka palagi Praise report and prayer request po Sige, balikan natin si Tita Josie. Uh, Anastasios muna. Good evening, Anastasios. Good evening po. Um, first report ko is um, naging uh, oh, magaling na po si Adrin tsaka si Anaya po. Maraming salamat po sa prayers. Amen. And also, um, well. Si Alison, magaling na rin. Uh, request ko, hindi po ako mahawa. Hindi na ako ang magkasakit. Mm -hmm. And um, maging safe po ang lahat. And so far, so good naman po lahat yung pag-aaral ni Alison. Uh, oh, Makakapag-summer siya na eligible pa rin siya sa PAPSA. Okay. So, okay First, naman po. And, and so, yeah. So, yeah. so, this is... Yun room lang room po, Pastor. Thank room you po. Thank you. Oh, is... Good evening. Uh, good evening. Justin, good evening. And uh, Ati Aileen, good evening. And Ebanks, and Daniel, and everybody else, and Alicia, good evening. Oh. Sorry. Okay. Pita uh, Josie, your turn. Game ka na ba? Okay, balikan natin si Tita Josie. Uh, good evening po sa lahat and happy Wednesday po, sabi ni Rachel. Praise report, bagamat hindi po namin nakuha yung regular t-shirt supplier for camp, God is good po. At binigyan niya tayo ng mag maggagawa ng shirts. Thanks po kay Derek and Jaya sa tulong nila. Isa pa po, nagkaroon po kami ng final meeting with uh, QPJ and Atifate. Meeting naman po with Redcom next week. Ah uh, next pala next, the next week. Okay, prayer request nawa po magawa po at makarating on time ang mga t-shirts natin at i-ready po lahat tayo sa darating na camp. Amen. Ayan. so 'yan ang prayer natin. Ang puso ng mga tao ay ready ng Panginoon sa camp. Uh, yes, we will be there for fun, no, pero secondary lang 'yon. Ah uh, talagang pupunta natin doon ay uh, magkaroon ng uh, recalibration ng puso, i-surrender, yung dapat i-surrender. Sa siyempre mas maganda kung talagang makakapag-invite tayo ng maraming uh, new souls, no? At um ano, uh, kung nakaka-LL kayo, eh, sponsoran nyo para talaga pumunta, di ba? Eh, ano ba naman yung uh, amount na yun para sa kaguluan ng tao, di ba? So, kung kayo naman ay eh, kinakausap lang ng Holy Spirit. Alright, so, yes, good evening. Ang ingay-ingay ni Evang, oh, eh, bagong shoes, kaya maingay. <laughs> okay, good evening Sabi ni uh, Giselle Praise report ko po 26 days Still graduation Yahoo So, uh, prayer request naman po I have three upcoming presentations Praying na maging maayos po ang lahat And also my upcoming finals For in three weeks uh, He will uh, sustain me for My final push Na di po masyado madrain <laughs> All right Siyempre, kaya kaya mo yan, Giselle, uh, by God's grace. Amen. So, meron tayong mga bagong sali. Good evening, Allison May. Good evening, uh, PQ. Alright, alright. So, sana tayo? Okay, I, Aileen, good evening sa'yo. Uh, meron ka bang prayer request and praise report? Uh, Case report lang po yung cataract surgery ng mami namin last week. It went well for praise the oh, lord. Praise the lord. Pero so, ano, next uh, on the first oh, week of May naman po yung kabilang mata. Oh, so okay. yun po ang prayer request. <laughs> so hindi ko na hindi ko muna tatanggalin. Okay, okay. Oh, sabay okay, si yung job cataract din by first week of May din. Ah po. Yeah, yeah, yeah. So... lang po. Alright. Listening All right. po ako kasi si Ove. Ah, sige, sige. sige. Sobrang yung gulo. Yeah, no problem. Bagong sapatos kaya ano magulo. Nagin <laughs> ko lang ng ano, marker para makita ko. Ayan. Ah, okay, okay. Good evening, good evening, Tita Josie. Pwede ka na ba? Sabi ni Giselle, yabang ni Ebangbang. <laughs> Alright. So, mukhang busy si Tita Josie. Uh, balikan na lang natin sa maya-maya. Okay? Oh, hello, hello po. Hello, po, Pastor. Ito na okay. po. <laughs> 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 kanina tinawag niyo ako, Pastor, na wala kayo eh. <laughs> Ay, nawala ba <laughs> sorry, sorry. Uh, Opo, nawala kayo kanina. Uh, praise report niyo po. Uh, salamat po sa pagtataguyod sa ating uh, lahat araw-araw at sa pag-iingat din sa ating lahat sa araw-araw. Salamat po sa ating Panginoon. Prayer request ko po, uh, kagalingan ng mga may sakit po. Lahat po Amen. na may mga sakit. Yun po, yun lang po. Amen. Amen. Okay, looks. Prayer request, uh, finals for the next two weeks to do well and pray support will be interning at an immigration firm this summer. Praise the Lord. Ayan. Sana maging immigration lawyer ka na makabawi-bawi ka naman sa mga binayad mo sa <laughs> sa immigration lawyer. Okay. Okay, okay, okay. Uh, Tita Janet, good evening sa iyo. Praise report and prayer request. Um, magandang gabi po sa lahat. Praise report. Um, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa araw-araw yung kalakasan, pag-iingat, Mm -hmm. provisions. So parang common but actually it's all by the grace of God that we are standing all by his grace. Mhm. Mm uh, na po sa pag-iingat niya sa freeway sa mga bata pag drive mm -hmm. Mm -hmm. So yun po, ang pray ang prayer request po patuloy yung kay Janelle yung kanya pong uh, direction for her college ano mm -hmm. uh education, yeah. clarity, yan, doors open for her po. Marami pong salamat. Amen, amen. Yeah, even si Ava nag uh, altar call siya ng Sunday, hindi niya pina inbri, hindi niya prayer request niya. Silang dalawa ata yung high school uh, graduating natin eh. Oo Mm. -hmm. Ayun. So Tita Janet, pwede ka ba ngayon mamaya mag-lead uh, or uh, hindi ka pa hindi ka ready ngayon? Ay, ako po ba maglilid? Hindi ko po alam ah. Okay, okay Pwede po bang next week na lang? <laughs> sige, sige. Next week ka na lang. Next uh, Wednesday na lang. No problem. Ah, sige po. Marami pong salamat. No problem. Okay. So, good evening sa iyo, Tita Fe Dumuk. Ang pinaka magandang lola sa buong mundo. Tita Fe. Ayan, nakamute po kayo, Tita Fe. Sige, balikan natin si Tita Fe. Uh, sabi ni Raizel ay pahabol po sa prayer request. Ina-allergy po si Raizel. Uh, so praying po na maklear ang nasal drains niya. Alright, sama natin sa prayer yan. Okay, good evening sa'yo uh, Tita Rose. Ate Rose, good evening. Hello? Okay, okay, Balikan natin si Tita Rose. James, good evening sa'yo. Try support and try a request. Okay, mukhang ba baka hindi ako naririnig. Thumbs up nga kung uh, naririnig ako. Kahit sino. Oh, naririnig naman ako. Okay, okay good evening. Uh, uh, Samsung SMP613. Si Tita Pepot to pa naman. Tita Pepot, good evening po sa inyo. Good evening po. Yes, uh, pray, support and prayer request. Ah, uh, pray support. Uh, kapag i ako kahapon at saka blood test, and I hope makita problema bakit masakit yung aking spine. Yun po. At nahihirapan po akong tumayo at umupo. Mm -hmm. oh, Yeah, yeah. Pag-pray natin. Mamaya. Mm -hmm. Ito Mahirap tumanda. <laughs> yeah, eh, that's part of life. At uh, ibali, maganda ka pa rin naman eh. Oh, thank you. <laughs> so, eh, alright. Uh, yun nga magandang ano, na, promise ni Jesus. Eh. Uh, time will come when we all get to heaven. We will be given a new body. no And this body is incorruptible. Wow. Ano kayang itsura na? Sexy siguro tayo lahat. Okay, so siguro let's start. Um, uh, Nadi lang po. Ayusin ko lang po muna yung ating ah uh, uh po ah. Okay, okay, okay. Sandali so, Alright, alright. <laughs> Magdalagay lang ako ng ano. So, siguro aha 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 so sa ating uh, prayer for church of the nazarene okay so lagay natin doon uh, si uh, tita pepot oh. yan tapos uh, prayer for uh, complete healing. Lagayin natin ah siya. unmute new, tipo na pipindot. Tita sa. Ngayon na ano na. Hi Tita Fe. good evening. Good evening po, Pastor. Kasi na pa ako nagpipindot-pindot dito. Hindi. Thank you Pastor Kleja. Thank you, thank you. hindi hindi mag-unmute. Hindi mag it, Pastor. So ngayon lang. <laughs> no problem. Sige po. Uh, ano po ang praise report niyo and prayer request? Uh, uh, kararating ko lang po sa galing sa doktor. Mm -hmm. uh, um, yung praise the Lord at uh, nahabol ko rin yung pag ano ng mga appointments ko, praise God. And uh, alam ko ang Dios ay laging uh, Jung, he he always takes care of us and he reminds us of things that we need to do. And he protects us, he provides for everything. Um thank you also for I also praise God. Thank him for the protection that he gives to our church. He assigns your, his angels to guard uh his his churches, you know, local churches. and I praise the Lord because He is faithful. Um, ang prayer request ko po yung God will keep us healthy all of us and free from any any sickness and that He will protect all of us from danger from anything that, you know from the attacks of the enemy. Amen Pastor. Amen. Maraming salamat po, Tita. Thank you for always covering our church in a uh, prayer. At uh, kailangan, na simbahan natin yan. Dahil ga, kahit na gano'n kaayos, kabuti, ka, ka systematic at uh, kagagwapo't kagaganda ng uh, LA Filmas, eh, talagang atakiin pa rin tayo. No? So, uh, uh, the, the, enemy is... Uh, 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 the enemy has been uh, defeated 2,000 years uh -huh. So we need to claim our victory. Yes. At ituloy lang na tayo ay mag-ministry uh, mag para sa kanyang glory. Yan po, dahil siya lang ang bida sa church natin. Amen. Yes. Tita Bing, magandang gabi din po sa inyo. Sabi niya, prayer request, maging okay po ang operation ng hipag ko sa Hong Kong. All right. So, sabi ni Anjali, good evening po. Listening mode po. Sorry po, nasa labas po ako ngayon. Alright lang. At Tita Bing, sabi niya, pahabol po na makauwi ng safe bukas. Sila Jai at Derek galing po sa seminar. Alright. Good evening, Pastor Bert. Meron ka bang prayer request and praise report? Nakamute po kayo, Pastor? Ah, uh, magandang gabi po sa lahat at uh, mali yung pinindot ko. Amen. <laughs> na? Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. Good, evening. Good evening po. Uh, Good and then, may request ka ba, ma? Request. Okay, we have. Oh, okay. Yeah. yeah. Anong pre request mo na gita? <laughs> Ah, oh, praise report muna. Praise report. Thank you po sa pag-iingat ng Lord sa atin. Lalo na po kanina, nakatulog uh, po po. Nakatulog <laughs> oh, daw, oh. nagmamanero. Huwag yung gagawin niyan, tita. Yeah. <laughs> pag baka paggising niyo, eh, makita niyo si Lord. <laughs> <laughs> kanina na ano lang po kasi na, napaka-traffic po. Pauwi po ako kanina. Yeah. mga Mga po yung kasi hapon na. Kasi maaga po akong pinauwi na mm -hmm, mm -hmm. naantok po talaga ako, hindi ko mapigilan. Mas mas nakakatakot po magmaneo ang inaantok kaysa sa lasing. <laughs> ah, yeah, totoo 'yun kasi ano eh, ah, uh, pagkaka antok na antok ang hirap pigilan. Tapos usually hindi mo napapansin na na ano nakapikit ka na pala, 'di ba? Opo, ali na po habang naghihintay ako kasi traffic, pa-exit na po eh, pa-exit na po ako ng Vermont. Kaya ang traffic po. Kasi mm -hmm naidlip po. Parang na, napikit po ako. Tapos biglang, buti na lang hindi po ako binus, binusinahan ng silikon. Uh -huh. silikon kasi luma, malayo na po yung nasa harap ko. So, ala, alam ko po, po na nakaidlip, naka, ano po ako, nakatulog ng konti. Kaya salamat po sa Panginoon at nagising agad ako. Ano uh -huh. lang po Konting seconds lang siguro yon seconds lang. Mga ilang segundo lang po. Mahirap pala yung antok na antok, ako. Kailangan tatabi ka, ng, tatabi ka po para maka Pero salamat po sa Panginoon at uh, hindi po natuloy yung, yung antok, pero yung tulog. Hindi po mm -hmm. yeah. Napaka-delikado nga nun talaga. <laughs> yeah. Delikado, Delikado yan, mama. <laughs> <laughs> yeah, pa. Salamat ka sa Panginoon. Ano, praise. Yeah. Uh, and po yeah. yung praise report to thank God po. Protection niya talaga. Oh. Protection po niya. Nagigising uh, lang po niya Nagigising <laughs> <laughs> na <laughs> Nakauwi, no? Magkauwi <laughs> niya, bagsak siya Pag Magkarada sa garahe Yun, nagising na <laughs> um, Sir, ikaw pala yung ano, ah Kasi tinanong ako, eh In-email ako ni Shay. Yeah, uh, it's an honor pastor. Yeah, uh, Sino ba ang uh, ordained elder Na magpe-pray sa'yo? Eba, sabi ko, syempre Yung aking koyang <laughs> Kaya pa Pastor, mag-pray ka ng kapampangan Tagalog para talaga, ano, bahala silang umintindi lahat. pag tayo, iniintindi natin yung Korean, yung Chinese. Yung... <laughs> Parang nag-aano po siya na, uh, well, uh, na Salamat po, Pastor. It's an honor for me to pray for you. Okay. And I believe the entire church, Pastor, eh, are happy for you. And uh, nasa, hindi lang nasa likod kami, nasa nasa lahat ka ng aspeto ng yung pamumuno sa amin pasore sa iglesia kami po isuporta sa inyo mm -hmm. tsaka po siguro kasi uh, lalo na no doon sa mga kasi sabi ni Rachel kanina uh, hin, uh, na, ngayon pa lang daw naiiyak na siya na no, wala pang humility. yeah, no, pero kasi kaya, bigyan ko kayo ng background bakit uh, nasabi ni Rachel yon kasi si Rachel na witness niya na mga two times na or three times isang naka no. And kasi part siya ng board. And uh, uh, this time, ang gagawin natin, every year, dadalin natin yung buong simbahan para ma-experience sila. Kasi it's, it's, ano, it's the most sacred gathering of uh, Church of the Nazarene ordination night. So para ma ano niyo tsaka gusto ko ma-encourage yung kabataan na magpastor din. 'Di ba po na kumbaga na parang ano 'to, para siyang graduation pero hindi it's more than that no it's more uh, of, uh, yeah, no, maganda po yan po sir na yeah. hoping may kayat natin lahat yung mga yeah gawin nating annual event na kahit walang i-ordain sa church natin dali natin yung simbahan tapos magkainan tayo doon para ma ma, ma ano ma, yung para yung mga kabataan natin magkaroon sila na kasi mamaya may calling pala sila hindi lang nila mm hmm. nakita nila kasi pag, pag na witness mo yon talagang ano eh, kikilabutan ka no kasi it's a baga napakaganda ng ceremony no. Ay pum family na hindi lang tayo yung kabuuan ng Nazarene. Mm -hmm. Sa Eli. Eli country ay ma makikita nila yung mga kapatiran nating ibang iglesia na malaki po pala tayo hindi lang isang pamilya. Amen, amen, amen. At saka pastor, uh, more anointing din yon mhm mm more anointing and more responsibility given to you divine diba mm -hmm. responsibility amen amen so yeah at uh, excited na tayong lahat para doon okay so anything else pastor bert uh, praise report din lang po siguro pasalamat yung case B. Tsaka mm -hmm. po eh, nagbanding kami to ng asawa ni Wedge. Mm. -hmm. Uh, maganda naman at uh, hoping eh, next time si James ay makasama namin. <laughs> mm -hmm. Mm -hmm. Pero nandito po yung mga bata ngayon. Uh, at uh, ano, uh, nandito sina. Mm hmm. Amen, amen. Ah, uh, 'yun uh, regards sa kanila. Napak ganda uh, magandang gabi sa inyong lahat dyan Mm. Salamat -hmm. po kasi. Thank you, thank you sa kung ano man yung prutas na darating at tumating. <laughs> <laughs> Pagtaningin yung backyard nyo. Apo <laughs> yeah. uh, si po, sir. Port charge. Port charge. <laughs> <laughs> Thank you po. Salamat po, salamat. Good evening. Sabi niya PJ ang pangalan po ng hipag ko ay Medi Villaflor, na uh, sabi ni Tita Bing. Okay, sabi ni Angeli, prayer request po. Nakahanap po ako ng magandang job na malapit sa school ni Edric at help po namin nila Eder at Edric at sa lahat po ng may sakit na gumaling po. Amen. Sabi ni CJ, uh, good evening po sa lahat. Uh, praise report, pasado po si Tracy sa certification exam. Praise the Lord. Ayan, buburain ko na. Ayan, congratulations CJ. Yahoo! Bekene men, isama mo sa, sa camp. Eh, celebration, di ba? Then celebration camp, di ba? Sigurado yan, pag uwi niyan, nako, kilala na kagad si Lord niyan. Oh, glory to God. na nagpapasalamat po siya ng marami sa inyong lahat sa prayers. All God's continuous blessings and provisions sa ating buhay. And lastly, praise the Lord for for continuous interviews every week. Prayer request po sa aking mga continuous interviews. Thank you po. All right, thank you CJ. Okay, okay. Nat ba natawag na natin? Good evening Tita Rose? Ah, uh, pwede ka ba o baka nasa sa work si Tita Rose siguro? Good evening po. Ay, good evening po. O, oh, pwede. <laughs> medyo uh, pasingit-singit lang po ako. Um, anyway, um ang um, prayer, uh, I mean, praise report ko po. Malapit na po ako umuwi, kahapon pa po ako rito ng umaga. So, medyo mahaba-haba po yung chef ko. At medyo makulit yung pasyente, so <laughs> yeah. Nahingi pa po po na ng mahabang, mahabang, mahabang pasensya pa po sa ating Panginoon. Uh, at uh, isa pa pong prayer request ko po na sa pag-uwi ko po ingatan, sana po hindi ako makatulog. Mm. -hmm. I told Sister LV. Hindi ako mapikit. Mm -hmm. sa pag-uwi. And then, mm -hmm. and then ano po, si, medyo hinahapo po ako na pan pansin ko po na dumadalas po siya. Hmm. Hindi pa po ako nakakapagpa-check up so sana po wala lang to. Baka po medyo ano lang, over fatigue kaya ganoon. Dati po kasi nagkaganito na ako tapos sa uh, sabi ko baka kasi nag-gain nag-gain ako ng weight. So nag-gym ako noon araw-araw nag-exercise pero tagal na po ako walang ensayo sa exercise. So pakakailangan kun lang po din bumalik walang condition yung katawan. And then si Lauren po, yun po ah uh, sa pong talagang pinapanalangin po namin ng husto na sana ma tanggal na po yung kanyang depression mm -hmm. at uh, magabayan po siya ng Panginoon, Bigyan po ng na maramdaman po niya ang pagmamahal ng Panginoon natin. Uh, at ng na mga tao na po sa kanya. Okay. Uh, sorry ata ko na. Sorry, the ko kayo na 3 o'clock in the morning. Ay, okay lang po. <laughs> Naka-silent naman po yung po namin. Ako <laughs> aga gumising ni pastor. Hindi. <laughs> okay uh, lang po yun. Pero na-appreciate na-appreciate po talaga namin na talaga po you know any kahit po anong oras at naalala niyo po ang ang mga miyembro po ng simbahan ay ipanalangin po. Kaya kasi wala pa, na wala pong pinipiling oras. Baka malimutan ko eh. eh <laughs> ay, so, lang po yun. Naka-silent naman po. 3 o'clock eh ni-remind sa akin. Eh di go, 'di ba? Eh, <laughs> boss natin. Salamat salamat po na marami. Yeah, kasi po kayo nagsasawang manalangin para sa aming po lahat. Mm. Salamat -hmm. mm -hmm. po sa panalangin at pagmamahal po. Amen. Lagi tayong susunod kay Lord, syempre, kasi para sagutin niya yung prayer natin. Amen. So, sabi ko, Justin, uh, praise report, my car was robbed. Okay, yeah. Uh, praise report ni Justin, uh, my car was robbed. Last Sunday, but Kuya CJ, my parking, uh, but Kuya CJ found my parking permit for school and they didn't find the registration and my cash. So, nothing was taken. Tama ba? Yung may mag ko. So, wow. Ito ba yung ano, yung bago mong manual? Yung stick shift? Oh, okay, so let's pray for continuous protection, no? Yeah. So, ingat-ingat uh, at uh, madami talagang mga, mga madaming di magagandang loob na umiikot-ikot sa LA. So, kapag uh, good job kayo last Sunday, nasa meeting kami kasi, kami mga pastor ata uh, may mga may pumasok na hindi ata mabuting elemento at ata na itaboy naman na maayos at uh, with respect di ba kasi hindi rin naman tayo dapat na bastos sa pagano pag pagtataboy sa pagtataboy sa kanila no kasi kung kakain eh di sige pero pag uh, may gagawing di maganda eh paumanhin na lang at kailangan pa paalisin 'di ba? Pero pag hindi mapakiusapan, tatawag tayo ng pulis, 'di ba? Pag hindi may hindi pag may hindi ma, pag may ginawang hindi maganda, eh di para siya nagtampo sa bigas. <laughs> Joke lang. <laughs> okay. So tayo po ay magsimula na sa ating uh, what they call this ating uh, devotion. Sandali lang po. Ayusin ko lang siya. O, okay, oh, kidoks. Ayan. Ayan, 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 ayan. Okie okay, dokie. Papasokin ko pa lang si Shane. Okay. Share computer sound. Okay. Okay. That's uh, watch this for our devotion. Pinagpalang araw sa iyo, kapatid halina at uh, mag-devotion tayo sa araw na to. Tingnan natin, pagbulay-bulayan bulay <laughs> ang pagpa-fasting at pananalangin. Ika nga, eh, prayer and fasting is very significant kasi it's like parang plugging in doon sa power na kailangan natin kung kailan tayo nanlulumo or kahit hindi nanlulumo, ito ay anticipative para hindi tayo manlumo. Sinulat ni Dr. Luke sa Acts chapter 13 verses 2 and 3. While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them. Then, after fasting and praying, they laid their hands on them and sent them off. So habang sila ay uh, sumasamba, tumadalangin, nananalangin, at uh, hindi kumakain o nagfa fasting, na no, naging sensitive sila sa Holy Spirit at nadinig nila ang sinabi ng Holy Spirit na Naihiwalay daw si Barnabas or si Barney at <laughs> si Saul na naging Paul na para sa panawagan na ipapagawa sa kanila specifically. At alam naman natin yan, that is to go after the Gentiles. Then after fasting and praying, yun, nilayhan sa nila si Paul at si Barnabas at sa kanila pinadala sa mission. So, yung sensitivity mo sa Holy Spirit is brought about ng prayer and fasting. So, kung manonood ka ng Netflix the entire day, I don't think magiging sensitive ka sa Holy Spirit. So, prayer and fasting is very, very important. No? Naalaman nila na kailangan nilang is, uh, i-set apart or ihiwalay, no? For holiness. Si Barney at saka si Saul for the work to which no they are being called by God specifically alam mo ba na ikaw ay tinawag ng Diyos specifically para sa isang trabaho o sa isang ministeryo ang maganda dito pinakita doon na God does not speak louder when we fast but we begin to hear him better alam mo yun kumbaga mas sensitive tayo It hindi parehas lang yung salita niya habang nag fast tayo o oh, hindi. Kumbaga same tone. Halimbawa, o oh, na uh, Barnabas, Paul, pumunta kayo dito sa lugar na to. So, since madaming gulo, madaming ingay, hindi natin madinig. Pero nung naging tahimik na tayo, nag-pray tayo, nag-fast tayo, nag tayo, nag-focus tayo, nag tayo sa Lord. Same tone lang din yung sinabi. O oh, Barnabas, Paul, pumunta kayo dito. Oh, pinapadala ko sa lugar na to. And then, napakinggan natin kasi mas sensitive na tayo. Importante ang pakikinig sa Holy Spirit. At mangyayari lang yan kung tatahimik ang katawang lupa natin. At yun ay sa pamagitan ng prayer and fasting. Fast not only from food, eh, fast also from the following, Netflix, mga TV, mga teleserye na sinusubaybay natin sa Facebook na kumakain ng maraming oras ng tao. YouTube, Instagram, yung pag i -stalk sa mga artista, tigil-tigilan muna. <laughs> Twitter, yan. Kung baga, pagmamarites. Uh, online. Video games, no? Mga mobile legends, mga novels na binabasa natin, etc. etcetera. Et Kung dyan nakafocus ang ating Uh, sarili ay eh, mahirapan natin mapakinggan ang Diyos. All right? So, sana sa gabi na to, o sa araw na to, o sa umaga na to, sa hapon na to, eh, matutunan natin, meron tayong natutunan na importante na tayo ay magayuno, tayo ay uh, makinig sa Panginoon sa so, ng prayer and fasting. Yan ang pagbulay-bulayan natin. No? Uh, isipin natin mabuti yung sinabi ni Dr. Luke sa, sa Book of Acts no? na uh, maging uh, matalas sa pagkinig sa Panginoon, sa Holy Spirit, sa so, magitan ng prayer and fasting. Pagkatapos ito, inaayin kita, manalangin ka, tanangin mo ang Panginoon, to, paano ka magfa-fast, paano mo sisimulan. Kung di mo alam, eh, puntahan mo ang iyong mga pastor. Alam nila sigurado at gagabayan ka nila. Alright? Magandang uh, buhay sa inyong lahat. So hanggang sa muli, kita-kits tayo bukas. Bye! Okay. So, ang tanong sa gabing ito, di diba? Uh, share, no? A victorious fasting experience. Ayan, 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 ayan. So, yun yung question natin for tonight. No, share a victorious no prayer and fasting experience. So, ang unang sasagot sa ating katanungan ay si jasmine or aldrin good evening jasmine and aldrin good evening po. Good evening. so let's uh, share a victorious uh, experience a prayer and fasting mm -hmm. na you pray you fast about this and then the lord answer it and then you find it victorious or anything na you want to share to the group go ahead see Pop, see jasmine the woman. Ako po yung dati na sa Pilipinas po ako, nabuntis po ako na uh, kasi first pregnancy, so kinakabahan ako. Para akong nag, ano po, nag-pray po ako ng 90s. Um, continuous prayer po yan every night na uh, pray ko ni, na maging normal, maging maayos. And kahit malaki po si Allison nung nilabas ko, tapos uh, ano lang ako sa, ano yung tawag yun? Lying in po. Sa lying in lang po ako nung dapat yung doktor na magpapaanak sa akin yung isa pero may nangyari na napaaga po ako kaya yung isang doktor na na-assign na doon na, na mas magaling siya talaga kasi magna-nine po si Allison, eh. Nine pounds. So, siya po talaga, ginawa niya ako ng paraan talaga na mailabas ko ng maayos si Alison po. Na yun po talaga yung pinag-pray ko na safe kami pareho, nakayanin ko yung panganak, tas ayoko po ng cesarean. Yun po talaga yung continuous kong pinag-pray nun. And nangyari naman po, kaya nagpapasarahan po ako kay Lord. Amen. Salamat. Salamat. Hmm. Aldrin, meron ka? Ah, uh, po. Um, related po dun sa sa before nung nabuntis po si Yasmin, ano pa po noon eh. Um, Siyempre, ano po, bata pa po ako noon And then wala pa po akong work. So, pinag-prayer like fast ko po yung um, paghahalap ko po, po ng work. Kasi nga po, I, I, was expected to be a father na po nung time na yon So, I, I did a, a water fast for three days. So, yun po yung pinakamatinding gutom po na naramdaman ko. <laughs> Three days po, water fast lang. And then, praise the Lord po, eh, God answered Then, nagkaroon po ko ng work. Um, ABS-CBN pa po noon. Walk-in walk lang, wala pong ano, wala pong, hindi uh, po naging mahirap, naging smooth po. Uh, Walk-in lang, nag-feel ng information, then natanggap po ko kagad. And then, it was um, above Uh, minimum first job above minimum so i was really blessed malapit po po sa work ko and malapit po sa school yun yung ano po so that, it was really such a blessing na um first job ko po dito and then in yung, in yung nga po and i was about to become a dad so i praise the lord po for that yung po. Amen salamat Anastasios okay Good evening, good evening, Ate Janet. It's your turn. Friend fasting. Friend fasting. Amen. Praise God. Ano po, yun po yung time na dun na po sa Pilipinas, kailangan po namin ng bahay kasi at that time kasama ko po yung mga kapatid ko tapos yung mga in-laws ko. Sabi ko, Lord, we need a house. So, by God's grace po, talagang tunay nga na Sumasagot po ang Panginoon. He provides and in His time, He gives answer to all our prayers. Yung lawang po. Salamat. Amen. Ikaw, Kuya Manny, na-miss ko yung good evening. Hararating <laughs> <laughs> ko lang po eh. ko yeah, diba? <laughs> <laughs> May, may share ka ba? Pa? Or... Okay. parehas din po yung kuwan talagang na try ko rin naman mag-prayer fast noon nung talagang magpapagawa po kami ng bahay kasi mahirap kasi pag kasi pag sa probinsya, madali lang po. Pero pag doon ka sa city, talaga magpag magpagawa. Ang hirap po. Ang daming mm, doon lang sa building permit na ikaw, gawin Ang daming manghirap. Ang daming requirements. na uh, saka hindi ako mahilig mag, uh, maglagay. Gusto ko yung legal. <laughs> Kaya doon ako nahirapan doon. Pero in the long run, naawa naman ang Lord. Ayun, na-approve yung mga building permits. Kaya legal po lahat. Yun po. Hey man, salamat, salamat. Thank you po. Tita Rose, good evening sa iyo. Magandang gabi po ulit. Good evening. Uh, sa akin po, ah, uh, yung karanasan ko po na ah, uh, may kaibigan po ako na nakapagsabi. Kaibigan ko po si Church natin. Na sabi, sis, kung meron kang uh, gustong hilingin na ano, very effective ang prayer and fasting. Kasi e, syempre, as a new baby Christian, kumbaga, parang hindi ko pa halos nasusubukan o nagagawa noon. So I tried doing it po. And uh, very effective po yung maglay hands ka ng, you know, while praying po sa taong gusto mong ipanalangin. At uh, binigay po niya yung answer, hindi po sa timing na gusto ko, kundi sa right timing po talaga. Iyon po ay isang pinag-pray ko po yung tungkol sa pagtalikod po sa bisyo. Kasi ako po noong una, ako po nakatalikod na, pero parang si Dave po noon, medyo nahirapan po ako i-convince na uh, respetuhin po yung decision ko na i maging alcohol po, yung bahay noong una po. Kasi hindi naman po nga masamang uminom, pero kung sobra nga po, uh, masama po. Kaya, pero thank God po na hindi po rin po siya. sa uh, perfect timing po talaga. At right timing ng Panginoon natin. And uh, yung restoration po ng marriage, isa po po yun na madalas kong ipinag-fasting, uh, pinagdarasal ko po. At uh, naging epektibo naman po. Yan lang po. Okay, salamat po Tita Rose. Sabi ni Rachel, sa akin at sa amin po, we will uh, will be you, will be yung pagdating po ni Kuya at Liana dito sa Amerika. At kasama po kayo sa mga nagpray at nagfasting with us. Kaya maraming maraming salamat po at praise the Lord. Sabi naman ni Jessel, copy paste po. Pinagfasting din po namin ni Ate si Kuya David last time. Matagal-tagal po siyang tumugtog after that. Ha ha, -ha, -ha. Sabi ni Rachel, di na po tayo iiwan ni David. Hehehe. <laughs> Sabi naman ni Angeli, ako po na nag-attend po si Edder ng church natin without force. Kasi po stubborn sa talaga. So kung hindi po siya nag-attend, hindi kami nakasal at hindi po kami nakapag-make things right with God po. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabi naman ni Faith, uh, yung sa akin po ay yung isang prayer item na pinakamatagal po namin sinama ni Hazel sa prayer and fasting Since 2002, pray and fast na po namin yung provision for house renovation namin sa Pinas Tapos nasagot po yung prayer namin nung pandemic pa kung kailan parang imposible magkaroon ng money God provided for the fans po. Kaya never give up in praying, fasting, and asking God. Kasi if, if ni the Lord, He will grant it. Even if parang ang tagal ng sagot. Tutuparin pa rin ni Lord sa timing niya. Si PQ naman, sabi niya, ako po starting sa January, nagpray uh, nag and fast po ako intentionally for my own place. The Lord answered it in three days. Nagkabahay po. Ha ha ha. Shout out kay Ati Eileen and Ati Jelly. Amen, amen. Praise the Lord. Okay, dogs. Good evening, Tita Fe. Ati uh, Tita Fe. Good evening, Tita Fe. Ah, uh, Fe Dumok. Good evening po. It's your turn. Good evening po, Pastor. Good evening. Good evening sa lahat. Um, before I forget to give my testimony, you know, I the answer to this question, I would like to. Uh, say something about the laying of hands because Rose, Rose um, brought it up in her testimony, mm -hmm. and uh, uh, the laying of hands on the sick and on anybody whom we're praying for uh, is very important, really, because the laying of our hands is becomes a point of contact between you and God. and hindi ba feel ninyo na experience yata ninyo na when you lay your hands on something you feel some kind of power and that's that's that power comes from god because especially when uh you have undergone a uh, prayer and fasting so that's why we lay our hands on the sick we lay our, then some because in church we don't have the the opportunity to lay our hands sometimes because we uh, stand far from each other but we raise our hands you know and that becomes a point of contact too that's very important so then uh the question share a victorious experience with your fasting and prayer um dito ngayon because matanda na ako i I don't do so much uh, fa so I don't do much of fasting and prayer but I mean fasting uh, but uh, previously um mga mga workers in the church ministers pastors uh, we this was in the Philippines we would go out to evangelize after church service and and usually we do that with fasting and prayer because when we go outside the city you will meet a lot of people you know who are not uh, very much knowledgeable about the word of god kasi yung iba mga baguhan yung iba eh mga unbelievers pa that is the first time for them to hear the gospel Uh, salvation and then uh marami sa kanila marami talaga because they have idols marami sa kanila yung mga possessed or uh, oppressed yung oppressed meaning that yung evil spirit is not in them like the like with for example the spirit of drinking wala yan pero the devil is outside trying to to inflict, you know, in the person the habit of drinking and being a drunkard. So, pagka na, nasa labas kayo outside the the city limits sa mga bundok-bundok, maano niyo ma-meet ma ninyo yung mga people kasi mga idolat idolaters sila um, mga may mga spirits unclean spirits sila because we when we go out before we go out we we have this prayer and fasting uh, we have people who are possessed ang hirap hirap noon because when when uh, the demon when when the person that is possessed meaning to say that say uh the spirit is in him or in her possessed yun may mga edad kasi ang mga spirits the older the spirits na, na mga subjects ni satan you know uh the stronger they are the harder they are to drive away from the person who is possessed so Because of our prayer and fasting, at ska, hindi lang pwede isang tao yan, dapat tatlo, apat, lima in the group praying together. Uh, uh, mahirap magpalabas kung minsan. Lalo na kung matanda na, blank, blank, blank. Uh, pero because God has promised that He is always with us, He will listen to our prayers he'll answer our prayers and he is there the power and authority of Jesus is given you know to us and so when we pray over them nahihirapan kami kung minsan but eventually lumalabas kung possessed ang tao lumalabas yung spirit like spirit of murder you know uh spirit of ano pa yung mga kasalanan nilang ginagawa basta yung mga sins na ano sa dito sa mundo um pagka nagfast and kung hindi kami magfast hindi ka magpray wala masyadong resulta ah. so ayun i cannot forget that and i thank the lord because he has given all of us children of god the authority to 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 uh, pray and uh, What you call this? Uh, bind the enemy, drive the enemy away as we pray to Him and fast. I praise the Lord for that. Your pastor. Thank you, thank you, Tita Good evening, Alison May. All right. right. Uh -huh. Go ahead, Alison. Um. Para sa akin naman po is a time na nag fasting po is nung papunta pa lang po ako dito sa Amerika so I needed to do my sputum test but naka primary po kasi ako nung bata ko and so may lamat po and that was the scary part po sa amin na nag worry kami na baka makapag hinder po So during that time po matinding prayer and fasting with malunggay. Siyempre, tiis-tiis po. And then, like, discipline. Basically, discipline by not craving like soda or anything unhealthy, katulad ng mga chips and other things na hindi makakatulong po sa akin. And along And along with that, also prayers, continuous prayers, non-stop po. And after nun po, Talagang thank you po kay Lord kasi po nakapa, like everything was, went well, everything went smooth. And right now, ngayon po, united na po kami as a family dito sa United States. And I thank the Lord for that. And that's a success po for our fasting po with that story. Thank you po. Amen. Thank you, Allison. All right. Tita Fepot, good evening po sa inyo. Tita Fepot. Yeah. I remember, Pastor, uh, noong time na talaga nakakaproblema ako sa papel ko, kasi umabot ako sa tatlong lawyer eh, nag-umbot kay Owies, kay Abramowitz, kay Barredo, hanggang sa isa pang lawyer. Talagang helpless na ako kasi mali ang bayad ng bayad ng lawyer, papalit-palit ng lawyer, hanggang sa na-rate pa si Abramowitz, pulipat na naman sa lawyer, umpisa na naman, eh ang hirap magpaalam sa amo papunta-punta sa immigration but I thank God through fasting and prayer. Ah uh, inilid ko sa isang sa Filipino lawyer na inag-aralan eh, niya yung case ko, nalaman niya na covered pala ako nung time na yon ng 245i. So yun ang ginamit niya para makakuha po ako ng green card. And I thank God dahil talagang tutok sa fasting yung ginawa ko doon. Yun po. Amen. Salamat Tita Pepot. Okay, uh good evening sa iyo si Sir Analu, listening daw siya at driving and a good evening sa iyo uh, Brother Shane. Okay, Pastor Bert, your turn. Ay right. magandang gabi po. At po 'yung topic natin prayer and fasting. Uh, isa lang po 'yung masasabi ko na ang Diyos natin ay sumasagot sa ating mga panalangin. Mm -hmm. uh, kahit na wala kayong tinig or I mean to say even though just a whisper. Mm -hmm. Kahit na po ma yung boses niyo ay mahina lang. Ang Diyos po natin ay nadidinig niya. At uh, kapag nanalangin po tayo, sa akin po naranasan ko. Once you pray, you must pray specific. Kagaya po ng nasabi ng ating punong pastor na kapag nanalayan kayo ng gulong, inisip nyo, ang kotse, umingi kayo, gulong, baka bisikleta lang <laughs> yung niya kasi may gulong. May gulong din <laughs> ang bisikleta. <laughs> Ito so, ang gusto po sabihin, once you pray, if you need something, you must be specific. Totoo yan. Uh, at ang patuturo po yung talagang ang Diyos natin ay sumasagot sa ating mga panalangin. Uh, ilang dekada na po na nung nakilala ko ang nakilala kong Panginoon, almost more than 40 years na, or yeah, ay hindi po nagkukulang ang Panginoon. Minsan, nananalangin ka, minsan sinagot na ng Panginoon, nakalimutan mo na yung panalangin mo eh. <laughs> na sinagot ka na pala ng Panginoon. Or sometimes, Even before you pray, ang sagot ay nandun na. Uh, siguro po, specific na bibigay ko lang ng mga imala at panalangin. Eh, nung kasama ko po si Wedge, wala pa yung nanay niya noon. Uh, early morning, uh, si Wedge po ay walang laman yung rep. At uh, sabi niya, Dad, you know na that I need milk uh, early in the morning, sabi niya eh, pagbukas niya sa, sa rep, tubig lang yung laman. <laughs> so sabi ko anak, hindi ko pa natanggap yung ano ko, yung sahod o yung ano. Ayan, alam niyo po na wala mang isang minuto may makakatok sa pintuan. Okay. Pagbukas ko po eh, isang matanda nagdadala ng dalawang galon ng gatas. Wow. Yeah, yung ganun po na God answers your prayer. Oh. Yun nga, minsan hindi ka pa nakapanalangin eh, nandoon na yung kasagutan. Mm. Ano lang talaga na magtiwala ito sa, magtiwala lang tayo sa Panginoon. Kung ano man po yung mga panalangin natin, kagaya ng whisper, sabi ko sa anak ko, one time kasi kapag natutulog kami, maliit lang yung kwarto namin, kami palang dalo noon. At uh, pag na, nahihiga na kami, yung mga mata namin nagkikita. <laughs> mm -hmm. uh, sabi ko sa kanya, na, because Wihan is so very skinny during that time. Hanggang sa ngayon naman, eh, skinny siya. Mm -hmm. Pero nag-gain na siya ng weight. Salamat po sa mga panalangin niyo. Uh, pag natutulog po kami, sabi ko, si mm -hmm. kasi naawa ko sa kanya. Kapag nagkaroon akong na pera, sabi ko sa kanya, just a whisper that night, no? Sabi ko, bibili kita ng ensure you know what? The following day, early morning, may yeah, pumasok na tao sa gate at may dalang kahon. I'm sure. Hindi ko ano yung laman ng kahon. Nung umalis na po yung tao, at nung nasa loob na kami ng bahay, binuksan mm. ko po yung kahon. Alam niyo po kung ano yung laman ng kahon? I'm sure. I'm sure. <laughs> oh. Wow. Yeah, ganun po ka, ano, ang Panginoon, na even a whisper. Mm. Ang Panginoon ay sumasagot. Kahit na kayo po'y mag-isa, umiiyak, uh, lumuluha, walang nakakita sa inyo, ang Panginoon po, nakikita nyan lahat kung ano yung pangangailangan natin. God will provide. Amen. Yan po yun. na uh, tandaan po natin. Thanks uh, the Lord. Sa ating mga panalangin, eh, maraming ginagawa ang Panginoon. Maraming salamat po. Uh, sa susunod na po yung mga ibang ano. <laughs> marami pa. Sige po. Uh, marami salamat po, Pastor. Amen. Wow. Irin, nanilangin si Pastor ng Ensure. Dumating. Nanilangin ng Gatas. Dumating. Pwede po ba, Rob Force? Next time, manilangin kay Pastor. <laughs> Sige po. Ipag-train <laughs> natin yan, Pastor. <laughs> Kasi nanginggit ako sa rap Force ni, ano, ni James eh. <laughs> uh, okay. Baka si James ay nanalangin din ng Rapport Tapos pagbukas niya ng uh, bahay niya kinabukasan may Rapport na saan First, Sa <laughs> Matalino talaga ito si Pastor Jepo. <laughs> okay, galing ming si Tita Josie, good evening po. Nakamute po kayo. Hello po. Good evening. Hello po, Pastor. Ah, totoo po yun. Ay, yun nga sinabi ng mga anak ko, yung kay Jurel. At saka, yun, prayer and fasting po yun. Talagang pinagkaloob sa amin ng Panginoon na talagang walang imposible sa ating Panginoon. At ganoon din po yung uh, pagpunta namin dito, sabi nga kahit matagal talagang sumasagot ang ating Panginoon. Bilo mo, biro mo, 11 years kami bago kami nakarating dito. Dahil sa prayer and fasting yon salamat sa ating Panginoon. At uh, kami po yung nakarating dito ng uh, maluwalhati at uh, walang naging problema sa lahat. Pati sa medical, lahat po inayos ng aming Panginoon. Pati yung pamasahin namin kasi po tatlo kami. Lahat po. Yun dahil sa prayer and fasting. Salamat po sa ating Panginoon na tumutugon sa ating mga panalangin. Yun lang po. Amen. Salamat, Tita Josie. Sabi ni Tita Bing, ako po yung nakapasa ako sa interview dito sa Amerika para maging citizen. Ayan. Salamat po sa prayers. Amen. Good evening, Shane. Kuya Shane, good evening. Pasok. Hi, Pastor. Good evening, everybody. Good evening. Good evening. Um, so I po, siguro for a fast po for she discussed po for a long time, and um and um it was really granted po na although parang kung question ko si God sometimes bakit ang tagal. pero what he told me po is just just be patient and um just have faith on me. And um, I, I fast po by um, ini umiwas ko sa bisyo tapos um, by listening to praise songs every day po and reading the Bible every day po. And, and if you give up something for the Lord po, He will grant your prayers as long as it's from the heart. Yun lang po. Uh, si Almira po daw may share Amen. Go ahead. Uh, good evening, Pastor. Mean... Um, yung sa akin naman yung prayer and fasting ang nag-save sa amin ni Ava from the start nung mula pa nung <clears throat> nung pregnancy ko. Kasi nung buntis ako uh, during my internship, I didn't know na I was I was a walking time bomb kasi placenta previa totalis ako. So regular ako nagpapa-check up pero hindi nagtatago eh nagtatago yung diagnosis kahit nakakita na lang nung banda mo uh, last trimester ko na na dapat pala early pa early on pa ng pregnancy ko dapat um ano ko complete bed rest without bathroom privilege ako dapat kasi ay uh, yung kung yung term na of previa totalis ang ano in layman yon yung parang yung yung na ng bata naka-cover po sa daanan ng sa puerta, daanan ng baby. And it was totally covering it na nag, nag um, first trimester pa lang meron na akong spotting spotting. So ako, yung all throughout ng pregnancy ko, <clears throat> syempre nahihirapan ako kasi internship ko. Ang palagi ko palagi lang ako nagpe-pray na nailida ako ni Lord na maitawid yung pregnancy ko na ano hindi ko, na, hindi ko inisip na pwede pala, kasi nasa mind ko pa na pipilitin kong mag-normal mag delivery. Kakayanin ko mag-normal delivery kasi syempre intern pa lang ako noon. And <clears throat> ayoko naman na i, ibigay yung ano ng, kumbaga mahirapan pa ako kasi board exam na po noon. So, nung late na nalaman, siguro God's will na rin na late niya na, na nalaman ng OB ko. <laughs> So late na rin ako na ba na pa complete bed rest na without bathroom privilege. So preterm ako ng anak. So profuse eh, nag sobrang bleed ako pero ni pa rin kami through prayers ni God. And and um ang pinaka amazing grace na binigay niya sa amin is yung less than two months na lang board exam ko na pero um nakapasa po ako. Kahit hindi ako masyado nakalatuto kasi palagi ako nakakonfine sa hospital. Yun po. Wow. Grabe. Mahirap yun ha. May sakit ka pagkatapos mag-board exam. No? Uh, God is good. Amen. Sabi ni Rachel, praise the Lord. Ate Almira. Amen. Oh, Thank man. you. Yes. Mahirap yung uh, dinanan mong yun. Amen. God is good. Sige. Manalangin po tayong lahat. Ay po, ilagay natin ating presensya natin sa presen ating po sarili sa presensya ng Panginoon. Hallelujah. Salamat Panginoon. At uh, nakila ka sa buhay namin. Lagi po kayo nandyan. Uh, Napaka-faithful niyo po na kahit na minsan hindi po kami faithful. Uh, lagi niyo po kami nire-remind sa pamagitan ng salita ninyo as we read the word as we listen to sermons and preachings and uh, watch uh, YouTube preachings or makinig sa worship. You always uh, uh, talk to us, talk to our hearts, Lord God, na uh, lagi kaming pinapaalalahanan na magbago at uh, patuloy na paunti-unti ay uh, uh, uh i-observe ang uh, holiness, Panginoon. Uh, maraming salamat uh, sa salvation na binigay niyo sa amin Panginoon At uh, sa gabing ito Panginoon ay humingi rin kami ng tawad Sa mga naisip na sabi at uh, nagawa namin kasalanan uh, Patawarin niyo nawa kami Panginoon sa pangmagitan ng uh, banal na dugo ng Panginoong Yesus Ay kami po ay uh, palayain niyo at uh, sa gabi ito rin, nagpapasalamat kami sa lahat ng maraming blessings na natanggap namin, patuloy na natatanggap at matatanggap pa. At uh, sa lahat ng uh, testimonies ngayong gabi. Thank you Lord God. Maraming salamat sa pag-answer mo ng mga prayers na talaga nga pong kayo ay answering God. Kayo din po Panginoon sa gabi na to, ay may mga kaidingan kami, nag kami ng favor, mga supplications para po Panginoon uh, uh nawa po Panginoon na idinggin nyo ang aming mga dalangin sa gabi nito. Uh, Tinataas namin Panginoon ang mga kapatid namin na, na, hindi na po namin madalas nakikita Panginoon sa aming simbahan sina Dela Paz, uh, Christine and Noel ang mga uh, pamilya ng Dimesa Panginoon, si Eli, si June, si uh, si Ann, si Ana, si Milly, agad din si uh, uh, si Andrew Panginoon na dalangin namin. Agad din po yung uh, nanay ni Ana Panginoon dalangin namin. Panginoon na patuloy niyo po silang ingatan, pagpalain, uh, naway magka ma makita namin silang muli Panginoon at uh, dumagupa uh, sila na ba Panginoon sa kanilang buhay spiritual dalangin din namin Panginoon si uh, Dedase Domingo. Ah uh, Panginoon na sa Pilipinas po siya ngayon. Ingatan niyo po siya Panginoon at nawa'y makadalaw siya muli sa Amerika Panginoon. Uh, we also pray for uh, sister Eden at saka si Brother Ronald, Panginoon, dalangin namin na ingatan niyo po sila at naway magkaroon po sila ng free schedule, Panginoon, tuwing linggo, Panginoon, para sa inyo. Dalangin namin, Panginoon, si, Delacruz uh, si De La Cruz uh, Leonardo, or si Sister Ada, Panginoon, sana po ay uh, kayo po magpala sa kanya at naway uh, uh, mawalan po sila ng uh, mga trabaho sa linggo, sa, sa tuwing linggo para po uh, mapagpalain uh, niyo po sila, Panginoon, na makapakinig sa salita ninyo, Panginoon. Pero pagpalain niyo pa rin po sila, Panginoon, sa lahat ng mga uh, kanilang mga trabaho, Panginoon, naway, bigyan uh, niyo lamang po sila ng rest day tuwing linggo, Panginoon. Ganun din si Sister Elsa. Uh, de Los Reyes, uh, naway magkaroon din po siya ng uh, panahon, Panginoon, para sa makapiling niya kayo at makapiling din namin, Panginoon, tuwing linggo. At uh, sila po ay uh, magpuri sa inyo at magpasalamat sa lahat ng mga blessings na natatanggap nila mula sa inyo. Nataas namin sa inyo, Panginoon, ng uh, Los Angeles First uh, Church of the Nazarene na campus dito sa L.A., ang mga Filipino, ang uh, mga Spanish, ang English, ang North and South Korean churches na magkaisa, Panginoon, at uh, patuloy niyo pong uh, kayo po, Panginoon, ang, uh, magpala sa bawat simbahan. Sister Pepot, kindly uh, uh, lead us, uh, Sister, sa uh, in praying for the Church of the Nazarene. Thank you. Okay, Heavenly Father, we praise and Thank you, Lord. Uh, we live up to you, Lord. Uh, the, pr the following leaders of the chairs of the Nazarene and GS General Superintendent Sibusi, Crocker, Chambo, Sandberg, Daniels, Sarmiento, District Superintendent Mark Lemon, District Office Staff, Shea, Person, Jeff, Cow, Local Church Board, Pastor Jeff, Pastor Boongerly, Rachel, and LV. L.A. Filness Pastoral Staff, PJ, PN, PB, PRPQ, English Congregation, Cihos, with Kila, Michael Mata, Dan Bayer, Pedro Torres, Angela Hui, Spanish Juan Pardo, Lina Pardo, Gladys Rosales, South Korean Kai Su Lee, Moon Huli Lee, North Korean Jo Kwon Lee, Hak Su Lee, and the MCB Staff, Star Curtis, Nick Maynor. Lord, we lift up to you all these people, O oh Lord, lahat po nang namumuno ng church ng ng white ng LA ng LA dito sa downtown, O oh Lord. We pray, Lord, for this congregation, Lord. Lalo na yung kanilang mga leaders, O oh Lord. Give them the wisdom para magampanan po nila ng maayos at malit po nila ng maayos ang kanilang mga uh, individual churches, O oh Lord. We also lift up to you, Lord, ang kanilang mga flocks na sana po eh, Lord, uh, meron, madagdagan pa po ang flux nila Lord, hindi po para sila, sila lang po ang nag-serve po oh Lord. Uh, we also lift up to you Lord, ang services nila, ang mga activities nila Lord, na i-guide nyo po sila para maging maayos at mali din po nila ang kanilang mga kabataan. Thank you Lord, and we know oh Lord that you will answer all our prayer requests oh Lord, in Jesus name, Amen. Amen, maraming salamat Tita Pepot. For complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns. Sister Janet, kindly of lead us in complete healing. Salamat po. Thank you, Lord. Father God, indeed, you are the God who brings healing to people. Lord, tonight we just pray for Tita Pipot for her hip pain. We pray for approved requests for therapy. We pray for Tita Vilma. For Tammy, back ache, heartburn. We just pray for Job Kiwa and even for Beth Sahagun for cataract surgery. We pray for Diane Santiago for Parkinson, uh, Lord Healing for Parkinson's, from Parkinson's. We pray for Pastor John Wandy, kidney, stroke, pray for Tita Berna, knee surgery. We pray for Mercedes Vituk for complete healing. We pray for Patrick Noel be able to walk and be able to join the church. We pray for Ivan Del Rosario for mental health. We pray for Greg Garman, dementia. Father, we pray for all these uh, children of yours, God. You know what they are going through right now. But Lord, you are a great physician. You are a great healer and we lift them up to you. Panginoon, katagpuin mo rin po yung mga ibang needs nila. Tunay nga po na hindi maigsi ang inyong mga kamay upang hindi maabot ang mga request na ito at hindi po bingi ang inyong mga tenga upang hindi marinig ang mga hinain niya ito. Panginoon, ngayon pa lamang nagpapasalamat kami sa mga kasagutan sa aming mga panalangin dahil tunay nga o oh Diyos na kayo ang Diyos na dumidinig at sumasagot sa aming mga panalangin. Continue to bless all these children of yours. We speak blessing as well to their families. Continue to prosper God your families as well. In Jesus' name, amen. Amen. Maraming salamat si Sir Janet. Uh, for complete healing from cancer, Tita Fe Dumuk, kindly lead us in prayer. Thank you. Tita Fe, nakamute po kayo. Heavenly Father, we come to you in the name of our Lord Jesus Christ. We thank you, O God, that we can come to you anytime, anywhere, dear Lord, because you are ready to grant our request, requests that come from the sincerity of our hearts and humility. We praise you, we thank you, O God, for your mercy. We thank you, Lord God, that you are able. we thank you that you are not only able but willing. Always willing, Lord, to heal because it is your desire that you heal your people and give them good health. We, we lift up to you, Lord, the following uh, brothers and sisters of ours. So, God, who may all be in bed. Jo, uh, Joji Bondoc-Stevens, Miss Rivas, Tess Uy, Edna Laberinto. Ricardo Madrid, Noah de Guzman, Rachel, Lisa, uh, who is receiving chemo, and Bissad. Lord God, you know them. You know their needs. You know their weaknesses, oh God, um, physically. We ask dear Lord God that you touch their bodies right now in the mighty name of Jesus Christ. We come against the sickness of cancer from each one of them and we curse the very root the very roots of this cancer that is that is eating up their energy and and maybe flesh oh God whatever. We bind the very roots of the cancer sickness in the name of Jesus Christ by the blood of the lamb of god and we speak healing lord for each one of them we ask dear jesus that you heal them touch them because you died on the cross for their healing and we ask dear god god that wherever they are now whatever they're doing dear god sleeping or being awake that you will shake their bodies, O oh God, remove the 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 curse of sickness, O oh Lord, from your people in the name of Jesus Christ, our Lord, our Master and Healer. We ask, Lord God, that right now you will stand by their bedside, strengthen them, O oh God, and by your healing power. quicken their bodies, restore them to help God. And may they stand and walk, Lord God, and give a wonderful testimony in your own timing. In the name of Jesus Christ, for your glory and, and for your honor, we pray. Amen and amen. And maraming salamat po, Tita Fe, for personal supplication. at uh, Tita Josie, special favor and request. Thank you. Hallelujah, patuloy po kami sa diwa ng panalangin. special favorite request Raizel, Rizel Social Skills School, uh, CJ Job Interview, Lauren Faith uh, Behind the Wheels Exam, Eva and Janelle, Eva, Eva and Janelle College Application, We, uh, Weddings, Dennis and Mao, Shane and Armira. Joshua Green, Green Card, Loren, Ivan del Rosario, and Hope, to be more socially and adjusted. Uh, and in traveling mercy, Edward uh, Dumok Acosta. Uh, Lord, nalapit po namin sa inyo ang mga request ng mga kapatid namin ito, Panginoon. Lord, alam mo po, Panginoon, ang mga hinihiling nila, Panginoon. Ito po hindi nalilingid sa iyo, Panginoon. Lord, katagpuin mo nga po sila, Panginoon. Dalangin ko po, Panginoon, na katagpuin mo po ang lahat ng kanilang uh, ibig na mangyari, Panginoon. Kung ito po ay kalooban mo, Panginoon, ito po ay mangyari sa kanila, Panginoon. Lord, alam po namin, Panginoon, na hindi maiksiyang yung kamay upang sila ay abutin mo, Panginoon. At alam po namin, Panginoon, na may mga layunin ka para sa kanila, Panginoon. At alam po namin Panginoon, na ikaw ay Diyos na dumidinig sa lahat ng aming mga panalangin, Panginoon. Kaya alam po namin na ngayon pa lamang po Panginoon na ibibigay mo po Panginoon ang mga hinihiling po nilang ito, Panginoon. Lahat po sila, Panginoon, mga kapatid po namin, Panginoon, na ito, Panginoon. Kaawaan mo po sila, Panginoon. Alam po namin, Panginoon, na ikaw po, Panginoon, ang Diyos na tumutugon, Panginoon. Sabi mo nga po, magpasalamat kami kung ano mo po yung mga hinihingi namin sa iyo. At uh, pinanalangin namin sa iyo, manampalataya kami na natanggap na namin at ito'y matatanggap po namin, Panginoon. Ito po'y makikita sa Mark 11, 24. Ngayon pa lamang po, pinasasalamatan na po namin ang mga ito, Panginoon, dahil dininig mo na po ang mga panalangin nila, Panginoon. Ikaw ang Diyos na tapat, mabuti, sa iyo lamang kami aasa sa Diyos na makagagawa ng higit kaysa maaari namin hilingin at isipin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihang naghahari sa bawat isa sa atin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Tito uh, For um, our events, uh, Sister Jasmine, kindly lead us. Thank you. Um, yes, Heavenly Father, thank you po sa oras na ito. Um, po namin ang bawat events na mangyayari sa so May 12, Mother's Day po, Um, uh, May 24, 27, sp um, Spring Family Camp. Uh, June 14, LA District Ordination. of uh, service 6 p.m. And June 16, Father's Day, and yung mission trip, youth compassionate ministry, and church planting, God. We pray, God, na lahat ng event na to is magiging successful, magiging maayos. At um, provision po para sa pangailangan, especially sa mission trip po, sa youth compassionate ministry, and sa mga plan uh, church planting po, God. And also, God, um, na marami rin po makasama para sa pagsuporta kay Pastor Jeff sa district ordination niya na makita po ng lahat po kung gaano yung um, yung samahan po ng ng La Filnas na sumusuporta po sa kanya and um also that um uh, itong spring camp na darating po God is mas marami po makasama lahat po is available ang mga may mga work po God na mabigyan sila ng maagang um mabigyan sila ng mag ng um uh, application para sa date na to um sa May 24 to 27 God uh, niyo yung puso ng bawat boss ng bawat nagtatrabaho po Lord and also lahat ng mga hindi pa po nakakabayad God uh tulungan po ninyo sila na na maka yung budget po God is maibigay nang tama, mabayaran nang ano yung uh, yung mismong kusa yung event ng Camp God na para lahat maging masaya, maayos and safe lahat, walang magkakasakit and also God um magkaroon ng unity and um lahat ng mga yung nag-o-organize nag po nito God um I-bless niyo po sila, God, na maging successful po lahat at hindi sila ma-burn hindi sila ma-mahirapan ma o ma-stress, God. And also, God, uh, yung sa Mother's Day and Father's Day, God, I-bless niyo uh, na maging maayos po lahat po ng mas marami po kaming ma-invite, mas marami po ma-bless sa bawat event na ito. Maraming salamat po, God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maraming salamat sa yo ah uh, si Sir Jasmine. Dadako naman tayo sa ating uh, popcorn prayer kung saan uh, pwedeng manalangin kahit sino, basta po uh, lalong-lalo na ayan, uh, meron kayong gustong ipanalangin na hindi nabanggit at uh, sinasabi sa inyo ang, ang uh, banal na espiritu na ito ay ipanalangin ninyo. Hallelujah. Uh, Panginoon, maraming salamat po sa kapangyarihan ng uh, panalangin. Panginoon, Uh, ngayong gabi, Panginoon, uh, tinataas po namin na nawa po, magawa po at makarating on time ang mga t-shirts namin. At uh, i-ready po ang lahat ng tao sa darating na Spring Camp. Yung puso po nila ay ma ready nyo. Hindi naman yung bayad o yung uh, yung uh, mga dadaling nilang gamit. Magko sa uh, lalong-lalo na, Panginoon, yung puso nila uh, na ready na tumanggap Panginoon ng uh, pangungusap mula sa inyo Panginoon tinataas din namin Panginoon si Jazel uh, na uh, mayroon po siyang uh, three upcoming presentations, Panginoon, kayo na pong bahala na magbigay sa kanya ng kalakasan at uh, maaalala niya na wala at na kanyang i-review lalo na sa kanyang exams, Panginoon, na kanyang fi uh, finals, Panginoon. kinatasin namin, Panginoon, ang lahat ng mga sadyante namin na magpa-finals exam, lalo na po si uh, Pastor Cled na two weeks from now ay uh, mag-exam na naman po siya. Kayo na po bahala at makakuha po sila ng matataas na grado, Panginoon, para sa inyong uh, uh, kakaluluhatian, Panginoon. Uh, dalangin din namin, Panginoon, uh, si uh, Reizel, Panginoon, ina-allergy po siya. Uh, dalangin namin na uh, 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 mawala po yung allergy niya, uh, in Jesus' name, at maklir ang kanyang mga nasal drains, Panginoon. Kayo na po, Panginoon, ang bahala na umayos, Panginoon, sa paghinga ni Raizel, Panginoon. We also pray for uh, sa sister ni Tita Bing, Panginoon, si Medi Villaflor, uh, yung kanyang hipag sister-in-law na ooperahan, Panginoon, sa Hong Kong. Uh, kayo na po ang mag-provide, kayo po ang mag-guide sa doktor, magbigay ng wisdom, at kayo po ang magpagaling, Panginoon, sa sister-in-law, sa hipag ni Sister Bing, Panginoon. Uh, dalangin din namin Panginoon si Jaya at si Derek na makauwi ng safe bukas uh, mula po sa seminar na kanilang inatinan, Panginoon. Dalangin din namin si Angely na makakuha ng magandang trabaho na malapit sa school ni Idric at uh, yung kanilang health na nila Ender ni Idric, lalo na po si Ender na wala pong maging sakit, patuloy pong maging healthy, Panginoon. Uh, nagpapasalamat din kami Panginoon sa pagpasa ni Trixie sa kanyang certification exam At uh, dalangin namin si CJ Panginoon na kayo po magbigay ng mga interviews para sa kanya Job interviews at kayo rin magbigay ng mga isasagot niya At bigyan uh, niyo po siya ng isang napakandang trabaho Panginoon na nararapat para sa kanya Dalangin din namin Panginoon na protection niyo ang kotse ni Justin na hindi po siya magalaw, manakawan, at ano paman. Maraming salamat at uh, hindi po nawalan. or uh, kaypo Panginoon, <laughs> ang nag-protect, uh, uh, nag Panginoon, sa kotse ni Justin. Uh, we pray also, Panginoon, sa lahat ng mga nagdadrive, namin mga anak, lalo na sa freeway, ah, uh, Uh, ingatan niyo po lahat ng mga driving ng mga bata sa LA Filnas. Ganun din, Panginoon, lahat din po ng mga adults na nagda drive madalas magdrive araw-araw. Ingatan niyo po sila. Wala pong aksidente. Sana naway. Lagi niyo po silang ililigtas. Nadalangin namin, Panginoon, si Sister Rose na uh, ma mawala po yung kanyang uh, over-fatigue. Bigyan niyo po siya ng uh, magandang pahinga ng ngayon, Panginoon, at uh, makatulog siya ng mahimbing at uh, makabawi siya, Panginoon, sa uh, kanyang kapaguran uh, uh, physically, Panginoon. Um, maraming maraming salamat po. In Jesus' name. Amen. God. Maraming salamat po, Panginoon, muli sa pagkakataong ito na pinagkalob sa amin para kami po ay makalapit sa inyo at may dulog sa inyo ang lahat ng aming mga kahilingan, Panginoon. Salamat po at ayan niyo nga, Panginoon, ang iyong pagpapala, ang iyong mayamang biyaya ay pagkalob sa gabi ito sa aming pamamahinga. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you the Lord turn his face towards you and give you peace. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. In Jesus' name, amen. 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 Sige po, buksan na po natin ang ating mga bintana. At uh, tayo po yung mag-picture-picture na. Ayan. Hi, Eva! Ay, pakaway-kaway ka ba? Arang artista. Yeah. <laughs> Ebang. Hey, si Ebang. Si Ebang. Ako, wag niyong kalilimutan ha sa darating na Sabado oh, eh, yung mga member ng Beijing. Yan, susuburin niyo yung ano, yung uh, Manila Sunset. Titingnan natin kung uh, makarap. Ito yung ano mo. Ang ay. Ayan, sige. Tayo po ay uh, mag-picture-picture. Picture. -picture. Okay, at the count of three. One, two, three, and smile. Alright. Good evening sa inyong lahat. Maraming salamat po. See you on Friday. Good night po. Thank you po. Bye. Good night. Bye. Good night po. Good night. Good night.